Nagpakamatay. Walong basong tubig. Katutulog tama ba? Kasi napakaraming pamilya rito, hindi na makakain ng walang soft drinks. Totoo o hindi? Hindi kasi makapal. Sa loob ng tahanan niyo, kayo na po yung matutulog. Kayo yung dapat nagsisisi magandang halimbawa sa mga bata. Kayong matatanda pa. Tapos iiyak-iyak kayo pag may speech ka na. Umiiyak kayo pag may speech ng kapwa nyo. Iniiyak-iyak nyo ng bunga ng mga pagkakaso. Wala na ako kung isa. Tinamaan ba? Tinamaan? Kasi balik na lang tayo. Is it okay for me to ask a personal question? Are you sure? Here's the question. Do you take a bath every day? Di ba ito isang ating katawan? Tama o mali? At yan ang pinagtataka ko sa inyo. Yung palabas niyong katawan, pinaliliguan niyo araw-araw para luminis. Bakit po yung panloob hindi? Sagutin mo ko, nanay, tatay, bakit malagkit na soft drink pinagpapaligo mo? Are you getting my point now? Are we realizing things? Oo o hindi? Okay, yung nagagampanan, paano ba kaya ang ibibili namin mga doktor? Paalala lang ha, inaamin ko, pag ang doktor nagbilin, medyo mahirap sundin. Tama ba? Tapos, nagtataka kayo hanggang ngayon may sakit pa rin kayo. Hello? Diretso ka na, ano? Sa tingin nyo, sa doktor ba nakasalalay ang kagalingan? Opo. Kanino? Tama, tama, tama. Nasa sa'yo, kay Lord, kung ginagawa. Hindi ako. Ginataang tahong.